to my IPSY bag. Kaka-receive ko lang po nito, kaya i-share ko sa inyo kung anong laman ng IPSY bag ko. Di ba ang ganda? Hindi ko maano yung mata niya. Hindi ko makapit. Kaya, buksan na natin. Pasensya na sa iBag. Tadaan! Ito po yung IPSY bag ko. Yung October IPSY bag. Ito po siya. Ito yung cover niya. So, may 5 po akong items dito. It worth, ano po ito, $12 monthly. So, sa $12 nyo, may, $12 monthly nyo, may 5 item na po kayo ng kayong mga sa gustong at mahilig sa magpaganda at mga makeup. Subscribe na po kayo sa IPSY bag, okay? Okay. So, first, gagawin natin ay itong cover. Kasi hindi ko alam eh. Kaya, ito po yung IPSY Flawless Bag. Trend. Now, grabe yung ano ko. Yung airport ko. Ganunin natin para hindi masyadong makita yung airport. So, first, on my IPSY bag is ano to? Watchers. Hindi ko mabasa. Numan. Kiss of Sun. Oh! Highlightener. Then, ito po yung isa sa mga kasali. Kiss of Sun Highlightener. So, pwede ko itong gamitin araw-araw. Total, nag-walk lang naman ako. So, pwede ko itong gamitin, guys. Magmi-makeup ako tomorrow. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung makeup routine ko. Makeup routine. Na, second one is, bakit ang hirap nilang basahin ba, uy? Ano to? Kaleido Cosmetic. Kaleido Cosmetic. Ayan. Diamond. Basta, single eyeshadow siya. Ayan. Single eyeshadow. Bukas buksan natin ito sila. Third is, dito na lahat. Third of my IPSY bag is Murad Acne Control. It's a cleanser. Cleanser pala. Cleanser. Ano ba yun? Sorry. It's a cleanser. Acne Control. Wala naman ako mga pimples, so hindi ko to siya masyadong gagamitin. Ibibigay ko na lang to sa sister ko. Baka gusto niya yan. Ito yung pang-apat. Pang-apat is Camilina. Primer. Luminescent primer. Hindi ko alam kung paano to gamitin. First time ko ito. Then, ito po siya. Last is, ano tong last? BT Balm. Hindi ko alam paano siya basahin. Basta, yun na yun. Tadaan! Ano ba to? BP Balm. Kita nyo ba? Ayan. It's B. So, parang ano to siya? Lip balm. Basahin nga natin to, lip balm. Yeah, lip balm siya. So, lip balm po yung lahat. So, guys, ito na po lahat yung laman ng aking IPSY bag. Papakita ko sa inyo. Paano ko ba itong mapapakita sa inyo? Tadaan! Ooh, cute. See? Ito po yung tatlong laman ng aking IPSY bag. Pasensya na sa kamay. Ouch! Tapos, ito ang cleanser. Ito ang lip gloss. Sinishare ko lang po. At ito po yung bag. Ang cute ng bag. Diba? Ang cute lang ng bag. Wala na siyang laman, guys. Hihintayin natin yung October para magkaroon lang ng laman. Diba? So, ayun na po.
yun na po yung na-receive ko. Ngayon ko lang talaga to na-receive at gusto kong i-share sa inyo. So, yun. Ito po yun ay monthly kapag mag-subscribe po kayo sa IPSY Bag, ipsy.com, nakadepende po sa inyo ano yung kukunin nyo. May 12, may, basta may mga malalaki pa doong price, pero of course, doon lang tayo sa mura, 'di ba? Yun lang. So, thank you guys, and thank you to my husband kasi siya yung nagbabayad nito, Char. Okay guys, thank you, and please don't forget to like, share, and leave a comment, guys. Love you all. Bye. See you in my next vlog. Thank you. Kini mong gusto, gwapa ko diri. Iani unta Permi, buanga oy.